Okay, so para sa problem na to, so pinapahanap yung bagong compression ratio ng engine dahil nung in-overhaul yung engine is nadagdagan or mas makapal ng 1 mm yung head gasket na nailagay. So, ang head gasket is nilalagay siya between cylinder head and cylinder block. And kapag ka naiba yung thickness nun, no, so kung halimbawa ito yung ganito yung thickness na recommended ng manufacturer ng engine, so dapat yun yung gagamitin kasi hindi pwedeng maiba yung thickness nun. Pag masyadong makapal, so maapektuhan yung compression ratio, at pag masyado namang manipis, maapektuhan nun yung sa compression pa rin ng engine, so magkakaroon naman ng leakage. So para dito, so given naman yung stroke natin, yung bore, and yung compression ratio ng engine bago siya i-overhaul. So hanapin muna natin yung kanyang lumang clearance volume. So first, hanapin muna natin yung piston displacement, which is pi times 107.9 mm squared over 4 times 127 millimeter squared. So makuha nating piston displacement ay 1161278.784 millimeter cube. Then, hanapin naman natin yung kanyang clearance volume, yung kanyang old clearance volume. So, gamit yung formula ng compression ratio, given yung compression ratio natin ng 15.5:1, then, itong ating PD na nakuha, and yung ating CV na luma. So, makuha nating lumang CV ay 8008.19199 millimeter cube. So, ito yung ating lumang CV. So, ang kailangan natin ngayon is magkaroon ng bagong CV. No? So, paano ba tayo magkakaroon ng bagong CV? Kasi, kung ito yung ating cylinder, so ito yung ating cylinder head. So, ito yung ating clearance volume, no? So, dito nakalagay yung head, yung gasket, head gasket. So, ibig sabihin, ang total volume ng ating cylinder plus ito is itong part na to, total volume. Ito yung ating clearance volume plus ito, yung ating PD. So, ito na yung total volume natin. Ibig sabihin, yung 1 mm na head gasket, yung additional nun, is dito siya madadagdag sa clearance volume. So, pagka kinumpute natin, yung bagong clearance volume, so, compute natin yung bagong clearance volume nyo. So, equal siya dito, no? Yung old natin, plus itong part na to. So, paano natin kukunin tong part na to? So, ito kasi is bilog siya, di ba? Then, kailangan natin kunin tong volume na to. Itong volume occupied na to. Itong additional volume na to. So, kasi ito naman, ito eh. So, itong CV na to is ito na siya. So, kailangan natin makuha tong part na to. So, paano natin kukunin yon? So, plus. So, bilog yan. So, kunin natin yung area niya. So, ang area niya, 107.9 millimeter squared over pi.
So, ito yung area niya times yung thickness niya para makuha natin yung volume. So, thickness niya is 1 mm. So, pag sinunod natin, ang bago niyang volume, clearance volume is ito. So, ito plus ito. So, makukuha natin clearance volume ay 89232.11942 millimeter cube. So, yan. Nakuha na natin yung bagong clearance volume. So, ang next natin kukunin ay yung bagong compression ratio. So, paano yun? So, ito yung bagong clearance volume natin plus yung ating piston displacement. So, makuha na natin yung bagong compression ratio. So, para sa ating bagong compression ratio, so, yung PD natin plus yung bago nating CV all over yung bago nating CV. So, yung bago nating compression ratio is equal to yung ating piston displacement na 1161278.784 mm cube plus yung ating bagong clearance volume. So, ito yung ating bagong clearance volume divided by yung bago nating clearance volume. Yan. So, ang makukuha nating bagong CR ay 14.01413428:1. So, ito yung nakuha nating bagong compression ratio. So, mapapansin nyo, kung mapal yung head gasket, so, ibig sabihin, kakapal yung kakapal to. Yung lalaki yung ating bagong total volume. So, pagka lumaki yung total volume, liliit ang compression ratio.